Okay, hello mga katropa. So, itutour ko kayo ngayon dito sa bahay namin, dito sa probinsya. At gusto kong malaman nyo yung itsura ng aming bahay. Kakaiba po siya. At ganito usually ang forma ng mga bahay dito sa probinsya. So, handa na ba kayo mga katropa? Okay, so let's bring it out mga tropa. So, eto ang tinatawag naming bakuran. So, nilinisan ko na to. Nagwalis ako dito kaninang alas 6 ng umaga. Bakuran. So, medyo may kalawakan na aming bakuran. Kapitbahay, ayan. Sako pa ng aming bakuran, eto. Ayun, bakuran pa rin yan, marumi. Kasi plano na tanaman siya ng mga bulaklak na lang. So, eto na mga katropa, papakita ko na. Mahagip nyo na ang aming bahay. So, eto yung view ng bahay namin sa likod. Ganyan itsura na aming bahay. So, marami kaming tanim na. Simula sa pinakataas sa katawan hanggang sa pababa sa balakang. Everybody now, shake it, let's go. Huwag kang matakot sumayaw, katawan ay igalaw, sige sumayaw ka. So, ayun mga katropa, nakita niyo na yung bahay namin. Simple lang siya, di ba? So, kakainin ko na yung saging namin. So, dalawa siya, kambal. Dahil napagod ako pagpunta sa farm namin. And, sa pag-ikot-ikot, nagwalis din ako kanina. Kung nakita niyo, malinis ha. So, eto na. Yukseo! Oh. So, dahil pagod na ako, kailangan ko munang kumain. So, mga katropa, sana nag-enjoy kayo sa house tour namin. And, so, ayun, wala naman na kaming kinatago dito sa bahay. Ay, yung CR, nakalimutan ko yung CR namin, malayo kasi sa bahay. Pero may CR kami, share ko lang. Hello mga tropa, so, mangunguha kami ngayon ng mga talong. So, nakikita nyo sa likod ko ang mga katalungan. Itutour ko muna kayo sa katalungan namin. Tara! Tara. Sige. Talong? Tayo? Kahaba. Pinya mga katropa, oh. Okay, kunin. Kasi wala tayong itak. Okay, sige. Gamitin mo ang survival skills. Lagay mo muna yung talong dyan sa loob. Baka mawala. Swerte lahat sa nilibiyat. Pagkatapos ka nilibiyat.
Ogis. Ogis ito. Hindi yung oges. Ogis ito. Tumapake. Okay, matamis daw kung ano na yan. Aruy, aray. Wow, ang galing naman magputol ah. Agad ang mo? Okay mga katropa, so bukod sa katalungan, meron din kaming kababanahan. Banana in English. Sagingan ba? Ito, ang daming sagingan, no? Ayan, no? So, minaksimay sa amin yung dito, yung lupa. Merong talong, meron din kasamang sagingan. Lepor ito yung... Okay, mga katropa. So, kung makikita mo, uuwi na kami. Ay, may lepor itong pagkarakore Mga katropa. Ha? Pero bago kami bumalik, mga katropa, gusto ko lang ipakita meron akong nakitang ayan o, kalabasa. Saka ipapakita ko din sa inyo ang aming, saging. Eto, sasampulan kayo ng isang saging. Ayan o, tawag dyan ay saging, okay? Milepar. Ay, buko na ko, ayan. Meron din kaming atis. Ayan. At meron kaming kasava. Anong Tagalog ng kasava? Ano? Kamuting kahoy. Kamuting kahoy. At etong aming trabahador. Nagtatrabaho siya ngayon. Ayan. Ayan. Masipag. Kaya pinapasahod. Dami niya ng tama. 200 a day. So ito, makita nyo ang dami dito ah. Kasaba. At saka yung langka. Nasaan yung Ayun langka? yung may bunga. Ay, wag na yung langka. Dapat kanina pa. Ay, wag na. Tara na. Tara. So, napakita namin ang aming kayamanan dito sa hacienda namin, ha? Nature namin kayo. So, pauwi na tayo. At madadaanan natin ang aming sapa na tinatawag. Kung saan, pag tag-ulan ay masyadong Malakas ang baha. Oo, maagos ang tubig. Okay, so mga katropa, papakita ko din sa inyo ang acacia tree na pinagmamalaki naming sobrang laki na. Ito pala siya. Malaking akasya dito sa bansa. I'm not in the mood, but you'll be here soon. Everything feels wrong, guess it's in a bad mood. Feeling broken hearted over something that never works. Never works. Ooh, I thought it'd be me and you. Mga katropa, pauwi na ako sa amin. Ang layo ng nilakad ko. Dito. Guess it wasn't true. Ayan. So, pakita niyo naman, pawis na ako, may muta pa. I don't deserve this. Yucks. Ayan. So, babalik na yung shades mo kasi ang init. Me and you. Nag-aantay kami ng kinontrata kong motor. Yung sasakyan namin pa uwi. Nakakapagod. So, wala na akong ikikwento mga katropa. Eto na yun. Bye-bye na! Are you trying to